Katuhan ay nahalina, bayan ko binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibon man may layang lumipad, kulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, ugat ng luha ko't dalita. Aking adhika, makita kang bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kong minumutya, ugat ng luha ko't dalita. Aking adhika, makita kang sakdalayan. Aking adhika, makita kang Ipanalo ang totoo. Huwag na tayong maloloko. Aaminin ko ang mali ko, ang kinin mo rin ang mali mo. Sabihin mo, sabihin mo, sabihin mo ang totoo. Ipanalo natin ang totoo. Aminin mo, isulat mo, iumin mo, ibuhin mo, ilungkot mo, ikembot mo, idrawin mo, ikwento mo. Huwag na tayong paloloko. Ipanalo ang totoo. Aminin mo, isulat
Ipanalo ang totoo. Kaibigan, magpakatotoo. Huwag na tayong maloloko. Oras na para matuto tayo. Aaminin ko ang mali ko. Isa, dalawa, ikaw at ako. Angkinin mo rin ang mali mo. Sumabay na kayo. Sabihin mo, sabihin mo, Sabihin mo na. Sabihin mo. Sabihin mo. ang totoo. Sabihin mo. Sabihin mo. Sabihin mo, Yan ang totoo. sabihin mo. Sabihin mo na. Aminin mo, Aminin, isusulat mo, ikemot, iyuyok mo, ituro mo, Sabihin mo na. mo, ikembot mo, i-drawing mo, ikwento mo. Sabihin mo, sabihin mo, kahit o sabihin mo na. Sabihin mo, sabihin mo. Ipanalo ang totoo. Isulat mo, iyugyug mo, ilundag mo, ikembot mo, i-drawing mo, ikwento mo. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Manalangin po tayo. Panginoong may likha, wala pa namang noong kami bata, itinuturo na po ng matatanda na masama ang mandaya. Bawal magsinungaling, bawal manlambang sa kapwa. Sa kabilang banda, banal ang pagtindig at pagtanggol sa tama. Subalit ngayon, Panginoon, parang hindi na po mahalaga kung ano ang totoo. Parang masikat pa nga po ang mga kriminal at mga bobo. Wala na yatang nakikinig sa katwiran at sa iyong payo. Panginoon, sirang-sira na po ang bayang minamahal mo. Panahon na upang ang bayan ay mapukaw. Pati nga po mga bato
Ngayoy sumisigaw, Panginoon, likhay mong muli ang bayan mong may dangal. Ilikha mo kami ng sangbagong puso. Hugasan ang kamay na basa ng dugo. Linisin ang diwang sa halay ay puno. Ilikha mo kami ng sangbagong puso. Itindig mo kami, kaming iyong bansa. Tibayan ang pasyang, harapin ang daya, tatagan ang loob, kahit nang hihina. Itindig mo kami, kaming iyong bansa. Tanghalin o lupa ang taong marangal. Tanggapin o langit ang taos kong dasal. Lipulin ang tanang gahamang nagkamal. Likhain mong muli bayan ko may dangal. Baguhin mo yung aming bayan. Baguhin mo ang aming puso. Basbasan mo ang forum na ito alang-alang sa bayang may dangal. Amen. Magandang umaga, magandang gabi, o magandang hapon kung saan man po kayo naroroon. Kami ay nagagalak na kasama kayong lahat, ating forum kung saan ating tatalakayin ang sinasabing burning national issues of our time. Ako po ay si Dr. CHRISTINA ASTORGA, inatasan na moderator ng forum. Kahit na matagal na po ako sa Estados Unidos, kung saan ako ay profesora ng moral theology at social ethics, at dating chairperson, kahit na matagal po ako sa Estados Unidos, kung saan ako ay profesora ng moral theology at social ethics at dating chairperson ng Department Theology ng Universidad ng Portland, ako ay hinubog sa Veritate in Caritate, Truth and Love, ng mga madre at guro ng College of the Holy Spirit kung saan ako nagtapos, at Man and Woman or Person for Others ng Ateneo de Manila University, kung saan po ako nagturo ng 2 dekada at naging chairperson ng Departamento ng Theolohiya. Ito ang pinakaunang forum ng GTTAN, Global Transparency and Transformation Advocates Network. Hindi pa ho kami GTTAN nung nakaraang 2 fora namin. With your indulgence, I want to say something of how GTTAN came to be. At the start, 4 lang po kami, sa Attorney Oswald Magno, Mirila Magno, Tia Cuyugan at ako. At ang aming layunin was to transform the Pink Movement into a political party. We prepared a petition with about 3,000 signatories, but alas, we were not able to get the support of the Pink Movement leadership. By that time, Tina Cuyugan asked to leave our team so she can meet the demands of her other. Time by luck or by grace, we bumped into the TNPO on social media. We did not even know what TNPO meant. But as we read the post of retired Brigadier General ELISEO, we found his findings and analysis of the electoral fraud making sense.
I contacted Franklin Isaac and asked him how we can help. He said that they need help in raising the legal fees of their lawyers for filing their mandamus at the Supreme Court. The three of us, Oscar, Oswald, Mila, and myself, punched into the legal fund campaign of the TEMARIO, which happened to have rich members of the Malaya, New Jersey, who expressed to join us in our cause to help the TEMARIO's mandamus. It was the birth of the mandamus group, together with Malaya, Jersey, which was eventually joined by Malaya, Canada, and Malaya, USA. And together we organized 2 fora featuring the work of the TEMARIO, giving them more public exposure. We realize, however, that we cannot continue to work for the cause of the TEMARIO for electoral truth and transparency without the help of groups in the Philippines who are at the ground. We were eventually joined by several groups: Solidarity, CMC, UP Vanguard, Yingap, Cadeta, and a group in Rome, Alza, Vita, Roma, also joined us. It has grown beyond mandamus and has become what we call Global Transparency and Transparency and Transformation Advocates Network. We envision ourselves as coming together of Filipinos in the Philippines and all parts of the world to help build new Philippines out of sheer love for the country, our motherland, for the sake of the generations to come, and in particular for the sake of the poorest among us, that they may be uplifted from the dehumanization of poverty. Magsama-sama na tayong lahat, kung saan man tayo naruroon, sa Pilipinas o iba't ibang panig ng mundo, para sa bagong bukas at pag-asa ng ating minamahal na bansa, para sa ating mga kabataan, mga henerasyon na susunod, lalo't lalo na para sa ating mga kapatid na nakalugmok sa hirap at dusa. So, kaming lahat po sa GTTAN, welcome you all to our forum. Even the stones will cry out, subversion of the electoral will of the Filipino people. Pati ang mga bato ay umiiyak na po dahil sa subversion of the electoral will of the Filipino people. Ang pandadaya ng sambayanang Pilipino sa eleksyon. Ang una nating tagapagsalita ay si Dr. TEMARIO C. RIVERA. Patakayin niya ang tanong, bakit ang ating eleksyon ang mismong nagwawarak ng ating demokrasya? Ang problema, sabi niya, ay nakaugat sa ating mga struktura, institusyon, kultura. Our political culture is damaged. He will particularly address dominant dynasties and weak parties plagued in elections. Dr. Rivera is a retired UP professor of political science and a former chair of the Department of Political Science, UP Diliman. He also served as a tenured professor of comparative politics and international relations at the International Christian University at Tokyo. He was educated at UP Diliman and the University of Wisconsin-Madison, where he finished his PhD. He served as editor-in-chief of the Philippine Political Science Journal for 20 years. Under his term, the journal became the country's first social science professional journal to gain international status. Among his awarded books, his major work was Landlords and Capitalists, Class, Family, and State in Philippine Manufacturing, which received the Outstanding Social Science Book Award from the National Academy of Science and Technology. He has received the following professional awards: Distinguished Leadership and Scholarship Awards from the Philippine Political Science Association and the Philippines International Studies Organization. In 2019, he received the Distinguished Alumnus Award in Democratization and Governance from the UP Alumni Association. He is currently the chair of the Center for People Empowerment, Governance, and Independent Research and Policy
advocacy, and GO. This was the last thing he said about himself was quite significant. He tells so much of who he is, of what he stands for, and the price he had to pay for what he believes. He was a political detainee for 5 years during the Marcos dictatorship, 1979. It is my honor to present to you Dr. TEMARIO C. Rivera. Thank you very much for that kind introduction, Professor Tina. And magandang umaga at magandang gabi po sa ating lahat. Alam kong medyo late na sa North America, no? Past 10 p.m. na pala dyan. Kaya siguro susubukan ko pong magbigay na lang ng brief presentation para naman marami tayong oras para sa open forum. And it's also good to see very familiar names and familiar faces, no? So without any further ado, umpisahan ko na siguro yung assignment ko ngayong umaga. And ang gagawin ko talaga ay isi-situate yung election natin sa pangkalahatang socio-economic, no, and institutional reality ng ating lipunan. Kasi nga ang election ay itinuturing natin na minimum condition, no, para ang isang bansa o sistema ay may tuturing na democratic. Ngayon, pero kung yung minimum condition na yon ay hindi man lang natin maabot, napakalaking problema na, no? At para maintindihan at lalong para namang lalo nating maintindihan ang malalim na mga problema natin, susubukan kong ipailalim ito nga sa pag-intindi rin ng mga pangunahing socio-economic realities. Meron po kaming parang division of work na gagawin dito. Hindi ko na po tatalakayin yung mga electoral process, particularly yung automated election system na naging sistema na natin mula pa noong 2010, kasi yun naman ang tatalakayin ni General Rio at ni Colonel ODOÑO, no? Yun ang isang katakataka dahil alam nyo naman na tayo ang isa sa mga bansa sa buong mundo, no, hindi lang Asia, na may pinakamatagal ng karanasan sa election, no? Kung tutusin kasi, no, American colonial era pa, 1907 inumpisahan na natin ang election. Nung inintroduce nga ng Americans yung local elections ng mga governors, simula't simula noon, maraming mga problema na nakaugat doon sa karanasan natin ay patuloy pa rin hanggang ngayon, no? So nakakabahala talaga to, no? Hanggang ngayon may widespread poverty, no? I cannot go into a lot of details, but siguro ang pinaka-dramatic evidence dito, yung latest social weather station survey, kung hindi nyo pa nabasa ito, sinasabi ng SWS na yung self-rated poverty ng mga Pilipino, halos kalahati, no, ang nagtuturing sa kanilang pamilya na below the poverty line, no? And then yung problema natin sa edukasyon, no, hindi na rin ako magdidetalya ng gaano dito, pero nakakabahala rin yung mga latest education testing natin sa ating mga kabataan, lalo na yung nasa K-12. Tayo ang kulelat, no, sa science testing, sa arithmetic testing, sa reading testing. Ano bang nangyayari sa ating lipunan, no? Kaya mahalaga ito dahil natural kung karamihan ng ating mga botante
ay nakalugmok pa rin sa poverty at marami sa kanila hindi nakapagtapos talaga ng kolehiyo, no? Kahit ang high school, medyo mababa pa rin yung nakakapagtapos. That makes them very vulnerable, no? To illicit electoral practices like vote buying halimbawa, no? Or vote selling. Okay, yan ang isang matingkad na kalagayan hanggang ngayon na hindi natin maihiwalay sa pag-intindi ng mga problema natin sa eleksyon. Pangalawa, alam din natin, no? Ito, napakatagal na rin nating problema ito, yung elite-dominated elections, no? Alam naman natin pong lahat ito, no? Ang main driver kasi ng politics and election natin, alam naman nating lahat ito, ay mga dominant political families. In fact, ang nangyari noong 2022 elections ay nag-combine ang dalawang pinaka-powerful political families sa ating bansa. The Marcos and the Romualdezes on one hand, and the Dutertes on the other hand, at sinuportahan pa sila ng mga iba pang mga malalakas na political families. Alam din natin siguro na bagamat merong constitutional provision noong 1987 na nagsasabing ipagbawal dapat ang political dynasties, hanggang ngayon wala pang naipapasa ang Kongreso na enabling law for that, no? I understand nandito si Representative Manuel, siguro pwede tayong bigyan ng latest dyan later, no? So, yan ang isang realidad ng ating elections, no? Domination by powerful political families for several decades now. In fact, century na mula pa nung American colonial era, no? And then, weak political parties. Isang napakahalagang institusyon sana sa isang eleksyon, wala tayo rin yan dahil katawa-tawa yung mga tinatawag nating political parties are really nothing more but organized and also controlled, kung hindi yung dominant political families, ay yung mga mayayaman at may kaya, no? So what political parties are we talking about? Hindi ba? Every time na may bagong presidente, nagpupuntahan lahat sa partido ko noon ng bagong presidente, no? Yung lahat halos ng mga miyembro ng Kongreso. Yung Kongreso natin ngayon, again, as a very dramatic evidence nitong dalawang problema na ito, dominance by political families and weak parties. Yung Kongreso natin, yung lower house, ang Speaker of the House, Martin Romualdez, is a cousin of the President. At yung anak niya mismo, the eldest son, is a senior deputy speaker, no? In the Senate, naku, katakot-takot niya na kombinasyon ng mga political families, no? Nandyan yung mother and son, nandyan yung full siblings, nandyan yung half siblings, no? So wala tayo, unfortunately, yung tradisyon na yan. Sa Kongreso ngayon, siguro ang may tuturing lang natin na tunay na political party or alliance ay yung Makabayan Bloc, na kung saan kasama ang kabataan ni Congressman Manuel. All of these factors naturally support also a practice of massive vote buying and vote selling. Kasi nga, highly vulnerable ang mga voters natin, no? Kung yung pamilya mo nga naman ay isang kahig, isang tuka, bibigyan ka ng 5,000 or 10,000 sa election time, natural, napakahalaga sa iyo yun, no? Lalo na kung local government yung botohan, madaling i-monitor kung sino ka nagboto, kanino ka nagboto. May paraan sila diyan na master na yan ng mga political families. Kaya it's a problem, no?
hanggang ngayon vote buying and vote selling, na-aggravate pa yan sa bagong teknolohiya ng so-called e-wallets. Paano mo halimbawa matratrack yung mga vote buying and vote selling na ginagawa sa electronic wallets like GCash or Paymaya, no? Dagdag na komplikasyon ngayon yan. Finally, alam din nating lahat, pag ikaw ay sumabak sa anumang kampanya, ay maghanda ka, no? Milyon-milyones ang kailangang ihahanda mo para magkaroon ka ng dissenting kampanya. In fact, a conservative estimate now, conservative, if you're running for the presidency in 2022, at least conservatively, may nakahanda kang 1 billion. No? If you're running for the Senate, at least half a billion. No? Even running for a city mayor or a municipal mayor will require tens of millions. Eh kung hindi ka kasama sa mga dynasties or hindi ka mayamang negosyante, paano ka ngayon sasabak, no, sa isang marangal na election? Okay. Next slide, please. Ngayon, ito rin yung mga dagdag na socio-economic political realities natin. Hanggang ngayon, kasi na ang tunay na election sana ay magre-require ng freedom of expression, respect, and implementation of all our basic civil rights. But again, alam naman natin, no, lalo na nung nangyari kay, well, of course, hindi lang nag-umpisa naman, no, even earlier presidents, pero ang matinding karanasan natin nung martial law, yung diktadura. But even after elite electoral elections were restored in 1986, patuloy yung state repression of our basic civil rights. At again, I will just focus on the current developments na nag-ugat nung panahon ni President Duterte. Ano? Ipinasa nila yung anti-terror law at nagkaroon pa ng executive act to create the so-called National Task Force again to eliminate local communist activities, something, no? The point of all of this was nagkaroon ngayon ng batas na na-weaponize, na nagiging sangkalan ng patuloy na pagyurak ng ating mga freedom of expression. Napakadami na pong na-red tag, hindi lang na-red tag, nagkaroon ng forced abductions, pagpapatay mismo ng mga political opposition or hindi man lang political opposition, no? Yung mga personalities who are engaged in legitimate dissent, no? Maraming mga journalists ang nabiktima diyan, pati mga lawyers, mga trade unionists, peasant workers, hanggang ngayon patuloy yan, no? So again, that is a major curtailment of basic electoral rights and civil rights. Ngayon, kasama na diyan dahil hindi naman tayo nakapagpundar ng matatawag nating strong institutions, no? Kaya ang sistema natin ngayon, lalo na kung ikaw ay may malubhang problema sa health mo, ay mangangailangan ka ng padrino, no? Kaya nga yung kakulangan, yung kahinaan ng ating institutions, both political and economic institutions, also have perpetuated itong patron-client dependency on individual politicians na may epekto rin sa electoral choices natin, no? Nandyan din yung political culture. Unfortunately, meron tayong malakas na political kultura na mukhang welcoming sa mga so-called strong authoritarian leaders, no? Nagmula pa nung kay Quezon nung panahon, of course, ng American colonial era, and then more recently, of course, si Marcos Sr., si GMA, Macapagal Arroyo,
followed by Duterte. Ngayon, in fairness, bagamat si Marcos ay interested, no, na ipagpatuloy yung so-called legacy ng father niya, kaya nga yung first year in office niya, napakalakas yung rebranding na ginagamit niya para yung mga achievements ko noon ng father ay ipagpatuloy, bagamat marami sa mga ito ay talaga namang palpak, gaya ng Kadiwa at ng Masagana 99, and then of course yung most recently approved law, yung Maharlika Fund. Pwede nating pasadahan yung mga detalye niyan in the Q&A, no? And finally, bagamat mas bago ito, pero naranasan na rin natin noong actually as early as the 2016 elections. Pero nung 2022, nakita na natin kung ano ang impact nitong systematic na paggamit ng social media and increasingly AI-enabled propaganda na nagiging source ng mga false news, no? Hindi lang false news, talagang pwedeng gamitin ito para talagang matarget ang mga individuals. I think sa Canada, yung recent elections diyan, nagkaroon na yata kayo ng karanasan dito, no? Yung mga ginamit ang AI para masira ang mga reputasyon ng mga ilang politicians. So, Bongbong Marcos, as early as 2016, ginamit na nila ito, although hindi pa gaanong successful ang kanilang proyekto noon, pero pinaghandaan nila ng gusto itong 2022 elections. Pag-control ng social media like Facebook, Twitter, TikTok, among others, no? Paggamit ng mga so-called political influencers, no? Okay. Can we go to the next slide, please? Ngayon, i-relate natin yung mga nabanggit kong social political realities sa problema ng accountability, no? Kasi in effective working democratic systems, well, like in Canada, malayo ang narating na ng election at demokrasya ng Canada. You're more familiar with the problems there kung merong mang matinding problema. Pero of course, napakalayo sa karanasan natin sa Pilipinas, no? Unang-una, yung tinatawag nating para maging accountable yung isang democracy, meron dapat credible and competitive elections. Gaya na nga ng nabanggit natin, ito yung tinatawag nating vertical accountability. But if the electoral process cannot even meet this minimum condition para maituring ka na tunay na demokrasya, paano magiging credible yan kung especially since the use of the automated election system noong 2010, patuloy yung mga problema ng ating electoral process. Again, General Rio and Colonel ODOÑO will assume the responsibility for discussing that. Competitive elections, paano magiging competitive kung dominated na ng mga ilang political dynasties at napaka-prohibitive yung pagsama sa election, no? So, yun lang pinaka-minimum condition para matawag ang isang sistema na working democracy ay hindi pa natin naaabot, no? Horizontal accountability, yung pangalawang level ng accountability, no? Ito yung pagkakaroon ng isang sistema na kung saan may effective checks and balances sana among key government agencies, gaya ng executive, ang legislatura, and the judiciary. But again, we all know na hindi nga nangyayari ito sa ating bansa. Unang-una, the office of the president commands enormous powers and authority vis-a-vis Congress and the judiciary, no?
we can go into the details later. Yung kawalan ng checks and balances is further aggravated by, again, the problem of dynasties and the lack of real political parties, na kung saan, paano ka magkakaroon ng effective checks, halimbawa, no, between the executive and Congress when Congress itself is dominated by dynasties, no? Na kumikiling din most of the time kung sino yung incumbent president, no? The judiciary, presumably admittedly the weakest, ay lalong natatakot at nagiging silent kung ang presidente ay isang authoritarian leader, like yung naging karanasan natin under Marcos, under Marcos Sr., dictatorship talaga yon. But even under Mr. Duterte, who was of course elected, no? And yung third form of social accountability sana, ito naman yung role ng civil society, gaya ng ginagawa namin. I'm part of an NGO, and you are part, of course, admirably, of an international network of like-minded civil society groups from all over North America. Ito yung kakayahan natin sana, no, na ma-monitor at magkaroon ng impact sa governance practices. But as we all know, bagamat meron tayong mga ganyang organisasyon, totoo naman yon, partly if not mainly, dahil sa matagal nating karanasan sa pakikipaglaban sa diktadura noon, napaka-limited ang nagagawa nila ngayon. Unang-una dahil yung state repression nga, no? Hindi naman sila pinapayagang malayang magpahayag ng kanilang mga programa, mga sentimiento, nire-red tag o di kaya tuwirang pinapatay o inabda, no? Kaya nga yung tinatawag natin na sana hindi lang magkaroon ng minimalist democracy tayo. Minimalist ibig sabihin ay at least man lang na-accomplish mo, no? Yung minimum condition ng democracy, ito nga yung credible and competitive elections. Sana mula doon, dahil napakatagal na yung karanasan natin, magkaroon naman ng pagsulong mula sa minimalist tungo sa isang mas substantive o substantial democracy na kung saan hindi lang umiiral ang malinis na eleksyon, kundi sana magpakita ang mga leader natin ng matatawag nating qualitative changes, no, sa mga pinaka-urgent issues ng mamamayan, no? Economic, political stability, no, and other basic metrics or measures of development, no? Halimbawa, nandyan yung social development goals ng United Nations, no, na magiging batayan ng mga ito, no? And finally, I think I have one last slide. Okay. Ngayon, siyempre, bagamat napakadami ang hinaharap ng ating mga botante, hindi naman wala naman tayong karanasan na umaatras, no, sa paglaban sa mga patuloy na pagsangka sa ating mga basic rights. Kaya bagamat nandyan yung mga batas, mga practices, no, na nagpapahirap sa mamamayan tungo sa isang mas tunay na partisipasyon sa elections, sana ay magkaroon din tayo ng patuloy na recognition ng mga kailangan gawin natin, no? And unang-una, ito rin kasi yung weakness ng people's movement, no? Hindi pa nagkakaroon ng matatawag nating unified, inclusive electoral political opposition. Unfortunately,
dahil napakalakas yung kalaban, siguro mas mapapalakas yung ating kasagutan kung magkaroon din ng unified, inclusive electoral political opposition, no? Minamana mo nung 2022 elections, nag-unify yung pinaka-powerful dynasties natin. Anong nangyari sa political opposition? We had about 4 or 5 other candidates representing various tendencies in the so-called political opposition, no? Yan ay sana magiging isang lesson natin sa mga sumusunod na election, kasi ang magandang karanasan na nakita ko diyan yung karanasan ng Latin America, no? Na kung saan mas unified yung electoral political opposition nila, kaya napakadami ngayon sa Latin America or even Central America na nagwagi sa mga electoral contests, yung mga progressive alliances nila. Pangalawa, suportahan po natin ang resumption ng peace negotiations between the government and the armed revolutionary movement. Kasi hanggat nandyan kasi yung mga basic, yung mga fundamental problems natin, gaya ng kawalan ng development sa ekonomiya, yung political repression, yan ang nagbubunga. Yan ang nagiging ugat kasi ng pagkakaroon ng armed movements, no? Napakatagal na po ito, no? We also have one of the longest revolutionary armed movements all over the world, no? Kaya ang nakikita ko, ang nakikita ng maraming diyan nakaranas na ng mga problema na yan, masasagot lang hindi ng isang outright, openly, very costly militaristic response, but a politically negotiated peaceful settlement, no? Third, gaya ng nabanggit ko na, yung anti-terror law and the abolition ng NTF-ELCAC ay mahalaga rin para umunlad ang people's participation in elections. Yung anti-terror law, dahil batas na ito, mas mahirap pong buwagin ito, kailangan ma-repeal mismo sa Kongreso. Pero yung NTF-ELCAC, dahil executive act lang ito, ay hindi naman madali, no? Pero with enough pressure from below, baka pwede nating matanggal yan, no? And finally, dahil napakalakas yung kalaban para sa tunay na pagbabago, represented by political dynasties and powerful corporate sectors, wala naman po tayong kaakibat na finansya para ma-match yung ganyang huge resources. Kaya ang sagot po natin, gaya ng sagot naman ng mga more successful cases, ay patuloy na mass education, patuloy na mass organizing, and mobilization ng mga underrepresented, poor, and disadvantaged sectors ng ating lipunan. Maraming salamat po. Maraming salamat, Professor Rivera. Ang susunod na tagapagsalita natin ay si retired Brigadier General ELISEO M. Rio Jr. Kung ang COMELEC ay may man in the middle, si Sir Rio is the man of the hour. Base sa kanyang mga credentials, makita natin na bakit ang kalaban na ito bilang isang sundalo, hindi sandata ang ginamit niya, kundi ang talas ng kanyang talino at eksperto information technology. Siya ay nakakalaman ng operasyon sa loob ng COMELEC dahil siya ang dating chairman of the COMELEC Advisory Council for the 20th National and Local Elections. Siya ay former acting secretary of the Department of Information and Communications Technology, former commissioner of the National Telecommunications Commission. Siya ay former chief of the AFP Signal Corps,
tatalakayin niya ay uncovering the biggest scam in our electoral history. Before you give your talk, General Rio, we would like to apologize to the public that something went wrong with our Zoom link. It was supposed to get 500 people in, but something went wrong. It only allowed 100 people. So we're asking the public to please go to the live streaming. I have posted it on my wall. You can go to my wall. It's pinned on my wall, and you please use the live streaming. We apologize for this, unexpected problem. So I'm sorry, Sir Rio, can you please proceed? Thank you very much, Dr. Tina. Well, I think we just uncovered the biggest scam in our electoral history, and maybe in the electoral history of the whole world. Why? But before I go on, because the audience must know, kailangan nyo malaman ng konti kung ano itong tinatawag na IP address. No? IP stand, ayan po ang ibig sabihin ng IP is Internet Protocol. Nung nag-una yung tinayo natin ang worldwide web, no? Yung www, at nagkaroon tayo ng mga different devices na makakonekta na ngayon, the whole world, no? Through the internet, gumawa tayo ng mga IP addresses. Ito ay parang address din sa bahay, no? Kung gusto mo pumunta o magpadala ng isang sulat sa isang bahay sa US, for example, madali lang magpadala dahil alam mo yung address nung papadalhan mo doon. Ganyan din po ang mga devices, yung computer, na pwede mong padalhan ng email kahit saan banda ng buong mundo ay kung alam mo ng IP address. No? Ang IP address is composed of 4 blocks of numbers, no? Na nakikita nyo ngayon sa screen. No? Nung nag-umpisa, ang ginawa lang ng IP address ay yung tinatawag natin na IP version 4. At ito ay mayroong or makapagbigay ng 4 billion plus na IP address. Kala nila noon, tama na ito. 4 billion, no, na IP addresses worldwide. Pero ngayon, kinukulang na po ito. And therefore, we are going into itong bago, yung IP version 6 na mas makabigay ng 340 undecillion. Ewan ko kung alam nyo, kung may nadinig nyo na yan, no? Undecillion. That is 38 zeros, no? Followed, 3.4 followed by 38 0 na yan kakalaki ang numero niyan. At with Internet Protocol version 6 ay nakakasigurado na tayo ngayon na hindi na tayo mauubusan ng mga IP addresses sa buong mundo kahit na sa mga susunod na centuries, no, to come. So paanong ginagamit itong IP address? Mayroon tayong internet service provider, no? Ito yung mga telcos natin. At sila ay may mga assigned na IP address na pwede nilang ibigay sa kanilang mga subscribers. No? For example, dito, isang telco ay binigyan yung isang subscriber niya ng IP address na 112.206.0.220. Hindi natin kailangan i-memorize ito, no? Kasi ito ay may ang router na siya ang bahala sa atin dito, no? And ang router natin sa bahay, for example, para simple maintindihan, ay ito ngayon
sa isang IP address na binigay ng telco sa atin ay pwedeng gamitin ng kahit na ilan sa bahay natin, no? At itong router ay magbibigay ng private IP address, no? Na nag-uumpisa sa 192.168.0.2. At ito'y bibigay siguro sa isang computer sa bahay nyo, sa pangalawang computer, may laptop siguro, at sa printer, no? May IP address din yung printer para kahit saan yung computer nyo sa bahay, makapag-print kayo sa isang printer. And of course, alam natin na kung sa bahay kayo, ay pwede kayong mag-connect sa internet sa inyong bahay, no? Sa Wi-Fi ng bahay nyo. So ito ay IP address, whether it is the IP version 4 or the IP version 6, ay yun lang. Lahat ng devices sa buong mundo, pag umiral na itong IP version 6, hindi na natin kailangan ng private network. Diretso na tayo sa internet, no? Okay? Sa standards ngayon ay ang International Telecommunication Union ng ating buong nagko-control ng buong telecommunication ng buong mundo ay nag-set aside ng blocks of IP address na ito lang ay pwedeng gamitin ng mga private network. Hindi ito magamit ng mga public, no, ng mga telcos. Pero kung itong mga private network din, itong mga private IP address na ito, na class A, no, nagsisimula sa 10 dot, and then may class B na nagsisimula sa 172 dot, and yung class C, no, yung 192.168 dot, no. Ang ginamit sa election natin ay yung class A and class C. Papakita namin yan sa inyo mamaya. Noong October 12, 2021, nagkaroon ng kontrata ang ating COMELEC at ang Smartmatic, no, na 1.053 billion pesos ang kontrata ito para ang Smartmatic ang magiging responsible sa pag-transmit sa lahat ng VCM na gagamitin sa 2022 election papunta sa mga servers ng COMELEC, no? Ano itong mga servers? Ay ito yung transparency server, ito yung central server, at yung mga municipal server. Papakita ko sa iyo ang flow, no, ng na nakasaad sa kontrata ito. So ito ay napirmahan noong October 12, 2021. A few months before the May 9, 2022 election. Ang halaga nito is 1.053 billion. Ito'y walang bidding, no? Kasi parang negotiated contract lang ito. Dahil at that time, dahil sa COVID, hindi na pinapairal ang bidding pag emergency forces daw, no? So ito'y isa sa mga kontrata na napirmahan dahil sa COVID-19, no, na walang bidding nangyari dito. Okay, ito yung nakasaad sa kontrata niya, no. Mayroong 107,000 VCM all over the country. At yan ay yung nakikita nyo sa baba, pinakababa, no, clustered precinct. 107,000 yan lahat, no. And then mayroon tayong municipal servers. Lahat sa itaas ng VCM na yan ay mga servers.
municipal servers, provincial servers, and the national, provincial, regional servers, and then the national servers, no? Doon sa bandang top right ay ang national servers ng COMELEC. Dalawa yan po. Central server at transparency servers. So ito yung setup ng mga VCM at servers noong 2022 election pakay doon sa kontrata na pinirmahan between COMELEC and Smartmatic. Okay? So, nakikita nyo rito na ang terms of reference ng kontrata niyan ay ang isang VCM, no, ay makapag-transmit ng kanilang ER or election returns directly from the VCM to the central server and transparent server at yung municipal server kung saan munisipyo yung presinto na yan is located, no? So makikita nyo, ang lahat ng VCM, by the way, ay mayroon yan SIM card, no? Katulad ng ginagamit natin sa mga cellphones natin. May SIM yan at in fact, 3 SIM ang binibigay dyan para kung pagdating nitong VCM sa presinto, kung saan siya gagamitin, ay maka-adjust sila kung Globe, Smart o dito, ang pinakamalakas na signal doon sa presinto yun at yun ang SIM na gagamitin nila. So, lahat ng atin 107,000 na VCM ay nakasubscribe, no? Nakasubscribe sa 3 telcos natin. Isa yan sa importante niyong matandaan, no? So, kahit sa election ay hindi mag-isa lang ang gagamitin, binabayaran din natin yung subscription ng 2 hindi ginamit. Okay? Pero ito importante ulit, diretso, no? Makikita nyo ang ER from each VCM diretso sa mga servers na dapat walang iba ng dadaanan path, no? O papunta sa from VCM to transparent server, walang dapat na sa may device or system sa gitna nitong 2 ito. Importante po yan. Okay, ito naman ay sumasaad na yung pangalawang VCM ay nag-transmit rin. Makita nyo ay mag-transmit din siya sa 3 servers, no? So, yung transmission ng mga VCM natin ay 3 beses na simultaneous, no? Para bang kung nag-email ka, may 3 kang addressee, no? At kung nag-send ka, yung 3 email addressee na yon ay makakatanggap ng email mo. So kung nag-send itong clustered precinct 2, yung municipal server kung saan siya nakalocate ay makatanggap ng ER sa central servers. Ito ay nasa Intramuros, makatanggap din, at yung transparent server na nakalocate sa UST, no, dito sa Metro Manila. So yan po ang flow ng mga pag-transmit ng ER natin na nakasaad sa terms of reference ng kontrata niyan. Okay. So yung natanggap ngayon ng municipal server ay ipapadala niya, i-consolidate niya, no? Lahat ng mga VCM na nagpadala dyan sa munisipyo na yan, i-consolidate nitong municipal server, ito-total niya yan, at yung resulta, ipapadala niya yung certificate of yung kanyang counting doon sa provincial or regional server, no? And isa sa central server. So dalawa yan. Itong path na ito ang tinatawag na ladderized reporting, no? Ladderized. At ito ay nakasaad sa ating batas.
At pero makita nyo rin dito na walang dapat na may middleman, no? Diretso palagi lahat to. Okay? And then, kung isimplihin natin yung drawing na yon at ito ang makikita natin end-to-end transmission path, no? At ito actually ang pinakita na schematic diagram ng COMELEC sa publiko at sa mga stakeholders noong March 22, 2022, no? A few months before the election. Kita nyo lahat ng VCM yung sa baba, yung nakaitim, ay diretso sa central and sa transparency server. And yung pangatlo niya ay yung municipal server na sa kung saan siyang munisipyo naka-locate, no? At importante rin malaman na diretso ang path, end-to-end path from VCM to the servers. Yung tatlo na yon, again, I have to emphasize, sabay-sabay yan pinapadala. Walang kaibahan sa kung ikaw ay nagpadala ng isang email sa tatlong address, no? Okay. So yan ang dapat sundin sa pag-transmit ng mga election returns from the different 107,000 VCM, resulta ng mga 107,000 presinto na papunta sa pag-canvas, no, para makuha yung total for local government positions and the national government position, president, vice presidents, 12 na senators at isang party list, no, sa national, and of course sa local you have the congressman, the governor, the mayor, vice mayor, and so on and so forth. So ganyan po yung flow ng ating pagbilang o pag-canvas ng mga boto natin pag nagsara ang voting. And we all know that the voting closed, nagsara ang pagboto natin noong May 9 at exactly 7. At importante yan, no? Hindi pwede magsara ang mga presinto before 7, the official time, kasi kung may dumating doon ng 1 minute before 7 at nakasara ka na ng 6:30 p.m., you have deprived that citizen his right of suffrage, no? And that is a crime. Wala dapat na citizens na ma-deprive ng kanyang right of suffrage between the official voting hours. Okay, nasa batas din yon. So, okay. Ano ngayon ang nakita natin? Nagduda tayo nung pagtapos ng unang oras ng bilangan, nagduda tayo sa kaduda-dudang 20 million votes kaagad ang nabilang sa first hour pa lang, no? Ito ay pinakamalaki sa ating history, siguro sa buong mundo pa, no? Na nakabilang ng 20 million isang oras. And in that first hour, sa unang oras na yon, may gagawin pa yung mga teachers, hindi sila makapag-transmit kaagad. So kung nagsara ng 7 p.m. ang mga presinto natin, hindi kaagad makatransmit ng eksaktong 7 p.m. Dahil mayroon pa silang gagawin na ang pinakamatagal doon ay mag-imprenta ng 8 election returns, no? Na i-distribute nila sa mga poll watchers, sa PPCRB, sa mga political party doon, at isa doon ay ilalagay nila sa isang envelope para sa papuntang Congress. So 8 yan, no? At may time and motion study tayo. Galing mismo sa COMELEC, no? Isang video na pinakita nila kung ano katagal mag-imprenta ng ER, no? Sa national, it takes 1 ER for national position takes 1 minuto. 1 minute.
So 8 minutes para ma-printa yung 8 na walang tigil, no? 8 minutes yan. Then it takes 30 seconds to print a local results of local positions, no? Bakit matagal yung national? Dahil 10 ang presidenteng kandidato noon, 9 na vice president, 64 na senators, at 177 na party list, no? Doon sa party list, doon sa 177 na party list, isa lang yung iboboto mo doon. Isa lang yung i-encircle mo doon. So kaya matagal, it took 1 minute, no, to imprint doon dahil yung ER nang doon lahat ang pangalan kahit 0 yung nakuha na boto, no? So ang party list ang haba na piprint doon at isa lang yung isang boto ng ay makukuha lang ng isang party list from 1 voter, no? So yon. So 12 minutes na ang mag-imprinta ng 8 copies lang, no? 12 minutes na. Kung nagsara yung, and then there are other administrative matters na mas mabilis-bilis. Ito yung officially pagsara, yung announce, magsasara na kami, 7 p.m. na. And then i-configure nila yung ATM para hindi na pwedeng subuan ng balota. Marami yan, no? There are actually 9 steps na kailangan sundin ng teacher. And doon sa video na yon, kung timingan mo yon, that 9 steps before transmission can be made, bago sila makatransmit, ay may at least pinakamabilis. Dahil ang nagde-demonstrate yung instructor, siyempre, bihasa na paggamit niyang VCM na yan, no? So yung pag-demonstrate niya, ang nakuha niyang from closing to transmission is 19 minutes. So kung 19 minutes ang pinakamabilis na ma-accomplish lahat yung kailangan gawain bago makapag-transmit, ay bakit? Kung mapunan nyo rito sa ito'y in-upload ng COMELEC sa kanilang website noong March 23 dahil nagsampa kami ng kaso sa Supreme Court at pinapakomment ang COMELEC, no, na about yung aming petition na i-preserve yung mga data ng transmission logs, no? Hindi kaagad sumagot ang COMELEC. November 3 namin sinampa yung kaso na yon. Sumagot sila bandang January na at or later part niya, humingi sila ng 1 month extension, no? At nagpalabas sila nitong reception logs. At pagtapos nila pinalabas to ng March 23, kasi April 2 yung deadline nila to answer Supreme Court. So pinalabas nila ito sa kanilang website noong March 23, 2023 at siguro 1 week later, bandang end ng March 2023, sinagot nila ang Supreme Court na ito na po, hindi na kami magko-comment dahil pinablicize na namin yung mga logs na transmission logs sa aming website, no? And therefore dismiss nyo na po yung kaso ng tong petition, mandamus petition, dahil moot and academic na because ito na po na publish na namin sa aming website. Yan ang sagot nila. Pero sinagot namin kaagad ang Supreme Court dahil napuna namin kaagad, no? Kung makita nyo yung nakalagay, ito yung paano nila pinalabas sa kanilang website, no? Actually,
4 na columns lang ang pinalabas nila for the whole duration of the election counting period, no? Nag-umpisa sa 1, ang ID ng clustered ID nung presinto, ang unang-unang nagpadala ng kanilang ER is precinct number 310-80039. No? Ito yung isang presinto sa Isabela. At natanggap, kasi kita nyo, reception, date, time, hindi ho transmission. Yung hinihingi namin is the transmission of this ID, of this VCM 3110-839. Ang pinadala nila or ang binigay nila is kung kailan na-receive ng transparent server itong pinadala nitong VCM na ito. So, yung kaagad ang sagot namin sa Supreme Court na hindi yung hinihingi namin na pinipetisyon namin na kanilang i-preserve. Ang pinakita nila doon sa kanilang website are reception logs. No? So may konting deception na sila doon sa Supreme Court. Pending pa ngayon, hanggang ngayon, no? Kung anong magiging decision. Pero tignan nyo po. Tignan nyo yung date time na na-receive. Itong pinakaunang transmission na galing sa Isabela, ang kanyang, ito'y na-receive, no? Na-receive nung May 9, 1908. Ibig sabihin nun yan, 8 p.m. ng May 9, no? Pero tanong kaagad namin, kung it takes 19 minutes from closing ng 7 o'clock to the earliest printing, dapat ang earliest time na nakarecord dyan is 19 colon 17 colon 00. Di ba po? Bakit bakit 8? No? Hindi rin nila mapaliwanag din yun. No? Pero yun ay isang question namin na may konting problema. Una, diniceive na nila ang Supreme Court. No? Imagine COMELEC deceiving the Supreme Court na pinapasabi nila transmission logs itong na hinihingi namin ang pinakita nila when in fact it is the same data na pinalabas nila sa transparent server nila, which we are actually questioning, no? And then pinakita pa nila rito na ang pinakaunang BCM ER election result na na-receive nila ay 7:08 p.m. when it takes 19 minutes from closing to the first transmission. So may konting problema na sila doon. Okay? Pero I would like to tatlong bullet point to na pinakita nila, no? Yung unang bullet point ay yung first hour lang pinakita nila. Yung second bullet point is yung buong, the entire. Kita nyo pa, nakalagay pa transmission logs. When in fact, it is reception, daytime. Nakaklarong-klarong nakapasok doon sa kanilang pinakita sa website nila. At may pangatlong bullet point, raw files. No? Ito ngayon ay very, very important now because this is now the smoking gun. No? Ito ho yung laman ng raw files, a sample of which I will show. No? So, ito yung laman ng raw files. It's a very complicated. Kung hindi kayo IT, ay hindi nyo of course maintindihan to. But these files, marami to, no? Malaking files itong nakalagay sa raw files, contains Word documents, no? At dito nakalagay po ang IP address.
ulit, yung IP address is the address noong VCM na nagpadala, no? Yun po. So nakalagay ho dito sa raw files. Wala ho IP address doon sa unang 2 bullet points. Pero mayroon nag-upload ng raw files, no? At God bless whoever uploaded this, because dito natin nakuha yung talagang smoking gun, no? And may duda nga kami, well, or almost sure din kami na yung mga IT personnel ng COMELEC na nag-upload nitong raw files ay whistleblowers po. Wala ho itong kaibahan doon sa 1986 na may 32 programmers ng COMELEC na nag-walk out, no, during the counting in that snap election. Ito ho ay wala hong nag-walk out, pero pinalabas ho nila itong raw files na hindi dapat. I mean, walang connection itong raw files doon sa first 2 bullets na yun lang naman ang hinihingi ng Supreme Court sa kanila, no? Bakit po? Dahil dito natin naobserbahan na lahat ng IP address na ginamit ng 107,000 VCM all over the country are private, no? Ibig sabihin, naggumawa ng private network at mayroong sumalo, mayroon silang nilagay na system or device between the VCM and the server, no? Na bawal talaga, not only in the terms of reference, but yun nga, sa batas din, no? There must be no man in the middle. Kasi doon sa pag naglagay ka ng man in the middle, yun pwede nilang manipilahin ang mga election results, no? Yun nga iniiwasan natin na may hacker na makapagpasok ng kanyang sistema between the VCMs and the server. Yun tinatawag natin na hacking, no? From the outside. Ay mahirap din dahil makagawa tayo ng maraming paraan na ma-prevent yun, no? Mapahirap siya. Pero kung ang hacker ay galing sa inside, para bang ang gumawa ng security system mo, yung gumawa ng bakod ng bahay mo, ay siya rin ang may susi ng iyong paano makapasok ng bahay mo. Hindi, ang dali sa kanya, mahirap nga sa mga ibang mga magnanakaw, no? Pero sa kanya, siya mismo ang nag-design ng security system ng bahay mo, madali siya makapasok, no? At sinong gumawa ng security system na ito? At bakit mayroon silang ginawang private network na wala nakakalam. Pati NAMFREL, hindi nila alam to. Nalaman lang natin ito dahil nakapost sa raw files. Kung wala yung raw files hanggang ngayon, ay ngangapa tayo, no? Pero ngayon, mayroon na tayong malakas na ebidensya na nailabag ng Smartmatic, kasi Smartmatic lang naman makagawa nito eh, na naglagay sila ng man in the middle na talagang bawal na bawal. Sekreto po yan, no? na observe natin o na-expose dahil ho dito sa kung sino man nag-upload nitong raw files ay dapat saluduhan ho natin siya. Okay. So itong nakita ho natin, no? Nang alam na natin ang mga IP addresses ng each VCM, ay dali na, nakagawa na tayo ng join na natin yung kung ano yung pinalabas ng COMELEC dun sa kanilang reception logs, nilagay natin yung IP address per VCM na nag-transmit, no?
Ito ho ang makikita natin ngayon. Ito ho ay talagang resulta ng pagsusuri natin sa mga data na galing mismo sa COMELEC, wala nang iba, no? Sila mismo nagbigay dito eh. So out of the, hindi pa kumpleto dahil talagang mahirap eh. Ang galing din kasi ng pagkagawa, no? Yung reception logs ay PDF file, ibig sabihin images yun, no? Wala ka nang magawa doon, hindi mo yan mailagay sa Excel file. At yung raw files ay naka-document na hiwalay, no? Pero may IT expert tayo na, and ayaw magpasiguro, but I think he deserves to be known. Kahit pangalang mo lang, siya ho si Oscar Santos, a IT expert based in the United States na gumawa, nag-analyze nito lahat, no? And I think we owe him. He is a patriot, no? He is a patriot, si Oscar Santos. Yan lang muna ang masabi ko tungkol sa kanya. So dito nakita natin kaagad na yung 3,371 BCM na ginamit, no, sa probinsya ng Cavite ay 3,219 BCM po nito. Lahat iisang IP address. At itong IP address nito ay ang mahiwagang 192.168.0.2, no? So 3,371 BCMs yan na ginamit sa probinsya ng Cavite. Okay? Then sa lahat ng BCM na ginamit sa Batangas, no? Kasi ito lang pa nakikita namin at this present day. Out of 2,858 BCM na nakadeploy sa Batangas, province of Batangas, 2,316 of this BCM or 81% have exactly the same IP address, 192.168.0.2, no? Eksaktong parehong-pareho din sa ginamit sa Cavite. At ito yung mas magugulat kayo. Nakuha na rin ho namin ang NCR, hindi pa gaanong kumpleto. Pero dito na lang ay malaki ng makikita natin na anomalya, no? Sa National Capital Region, from Valenzuela to Muntinlupa, 10,000 na BCM lahat ang ginamit dito sa National Capital Region. 8,753 BCM na alam natin ang IP as of now, no? At ay 8,644 nito or 98.8% have exactly the same private IP address, 192.168.0.2. So nakikita nyo rito may ginamit na isang device sa election na ito, sekreto, at na-expose lang dahil dun sa raw files. At ang may gawa nito is nobody else but Smartmatic, siguro, and known to the COMELEC. Dahil sikreto eh. Na itong device na ito ay nagpadala or ginamit para magpadala ng ERs, especially on the first hour. Halos lahat ng VCM na ginamit magpadala do from 7 to 8 o 2 ay galing sa 192.168.0.2. Isang device lang ito, isang router lang ito. Na bakit doon, no? So questionable ho itong na ito dahil doon sa first hour, itong 192.168.0.2 ang
nagpanalo na ho kung sinong winner sa presidente at vice president. Itong device lang ito, no? Dahil after the first hour, hindi na nagbago yung ratio. Hindi na nagbago yung ratio ng presidente and vice president until natapos yung bilangan. So itong device na ito ang nag-set ng ratio na yan, no? So questionable na questionable to. Okay? And then ito nga yung sinasabi ko, yung first hour, no, na nakapagbilang ang transparency server ng 20 million plus votes, ay doon ay strategy po yan to shock and awe the public na kung na tayo, tulala na tayo after the first hour. Yan ho nangyari. Na-shock and awe tayo na wala na yung ating fighting spirit, no? Give up na tayo. Hanggang ngayon, pati yung opposition candidates hindi na rin umiimik. Na-shock and awe sila doon sa first hour na yon. Lahat tayo, no? So, yan ay habang di natin imikan to, dahil na-shock and awe tayo nung first hour, at yan ang strategy talaga ng pagbigay ng malaking bilang na ito sa first hour, ay nag-succeed sila doon. No? Pero dapat ngayong alam na natin ang katotohanan, ay, let's get out from our cocoon. No? Let's, dinaya tayo. And we cannot accept that. No? We should not accept that for the sake of our country, for the sake of our democracy. No? Pasagutin ang COMELEC, ano itong 192.168.0.c2 na nagbigay ng halos lahat ng transmission noong first hour. Na doon that first hour establish tapos na yung boxing noong first hour na yon. And dahil ito sa itong kadudang-duda na device with a IP address of 192.168.0.2. So yun siguro ay dapat natin malaman dahil kung hindi tayo mag-iimik ngayon, ito pa rin ang klaseng eleksyon na magkakaroon tayo sa 2025 sa barangay election. Ito nang gagamitin na sistema. So, ano ang naging resulta nitong eleksyon? Halos wala na tayong opposition. Anong klaseng demokrasya tayo kung walang opposition sa gobyerno natin, no? Sa Congress natin? Kung ito ay sigurado magiging zero ang opposition natin, anong klaseng demokrasya yan, no? Pag-isipan nyo po. At nakakatawa pa ho na itong sistema na nagdaya sa atin, tayo ang nagbayad ng 1.053 billion pesos. Nagbayad tayo para dayain tayo. Kung hindi pa kayo magalit dyan, aywan ko po kung anong talagang we deserve the government that we will get, no? Kung tutulog-tulog pa tayo hanggang ngayon. Kaya ako ho ay na talagang naging emotional ako doon sa prayers ni Father Albert. Ay talaga ho, ito yung klaseng ginagawa sa atin na kung hindi tayo iimik, para ho tayong yung 6 million na Jews na walang imik, nagsunod lang hanggang sa kanilang kamatayan. Ito po, no? The normal use of a private network ay may isang link from a public telco. Kasi kung public IP address, yung 112.206.0, ito ay public address. And only a public address will be known in the World Wide Web, no? Yung private hindi yan makikita ng other telcos, ng other computers in the www, no? So ito lang. Pero isa lang dahil kinukulang na itong public address, IP address. So inimbento actually itong private network para for the meantime na hindi pa masyadong ini-implement yung IP version 6 ay
makapaglagay pa tayo ng mas maraming devices, computers, na para pa rin tayo maka-efficiently communicate around, no? So, makita nyo rito from one public IP address, pwede itong ma-share ng, well, almost unlimited na devices. Kung sa loob lang bahay nyo, okay na yung isa, no? Pero yung mga malalaking kumpanya with thousands of devices within their company, ay siguro kukulangin ang isang public IP address. So siguro dadagdag sila mga 100 or even 1,000, no? Na from the telco. Pero that 1,000 will be shared by up to maybe 100,000 of devices within their private network. Ganyan ho ang kwanito, no? Yung 192.168.0.2 na nakita natin from thousands of VCM ay galing sa isang router lang yan. And ang nangyari sa election natin, baliktad doon sa normal use of private network. Nagkaroon ng private network, pero baliktad. Thousands of public IP addresses from VCM pumunta sa router na ito at ginawang isang private IP address, no? Talagang logically ay hindi mo makuha na anong ibig sabihin, anong use nito? Bakit ginawa ito sa election natin? Walang use ito eh. Ito kasi nakasaad pwede naman kung mayroon ng mga IP address yung mga VCM, bakit hindi na lang diniretso sa mga servers? Gumawa ka na lang ng firewall para maprotektan mo yan. Yan, madaling gawin talaga yan, no? So in fact, being a telecommunication man since my profession, since I joined the armed forces as second lieutenant, no? I can design a very secured, siguro in less than 100 million pesos na sinasabi ng yung kontrata na 1 billion, I can 1/10 of that, kaya na. No? So, parang nagbayad tayo para dayain tayo. Kung hindi pa kayo magagalit niyan, aywan ko po. Talagang hopeless na tayo as a country. Ito ang nangyari sa election natin. Nagkaroon ang mga servers natin nilagay sa isang private network, no? Okay, sinasabi nila for security reason, para hindi malaman yung IP address ng mga servers natin, publiko. Pero yung mga VCM ay nakalagay sa public network kasi nakakonekta sila lahat sa mga telcos at ISPs, no? And ang VCM, kung during that election, isa lang kanilang trabaho. Just to transmit their ERs, which will take about less than a second. Mag-press ka ng send, yung ER na yon 1 segundo or less pa nga, nandun na. No? So you don't actually need to discount because nobody will know when that kung ano yung IP address ng VCM yan, marami yan 107. At pangalawa, kung anong oras magsisend yan. No? Ang poprotektahan natin ay of course yung mga servers, no? Pero you don't need an private network to do that. Pero ginawa nila, no? Kaya mahal. Pero they introduce a man in the middle. And these servers, you know, marami kang magawa. I mean, kung ikaw ay nasa loob, ikaw ang nag-design nito, ikaw ang pwedeng ang dali-dali mong i-hack to. No? Ikaw nag-design, ikaw may access. So, kung may dayaan, hindi ito galing sa labas. Galing ito sa loob. That is one thing sure. Okay? O anong naging resulta? No? Ng itong paggawa ng man in the middle.
Kalain nyo, nag-iimprenta, as I've said, nag-iimprenta yung mga VCM natin ng election results para ipakita muna sa mga poll watchers bago nila ito i-transmit, no? So may nakuha tayong mga ERs, no? Na nakuna ng pictures noong May 22 at isa dito yung galing sa Barangay Bambang, Batangas City. Marami ito, no? Pero for lack of time, I'm just going to show you the more serious one. Ito ay inimprenta noong May 9 at 21:10 seconds, 10 minutes 16 seconds, no? Or 9 o'clock p.m., 9:10 p.m. and 16 seconds noong kan. Pero akalain ninyo, iniimprenta pa lang, natanggap na nung transparent server ng in the first hour, no? Yun sinasabi ko eh. Kaya bumugso ang first hour because hindi pa nga napapadala ng ER ay natanggap na 7:25 p.m. or isang oras na tinatype pa lang natanggap. So para ba ako yung nagpadala sa iyo ng text message, tinatype ko pa lang, natanggap mo na pala isang oras na sa iyo na pala yung tinype ko sa iyo. So anong ibig sabihin niyan? Mayroong man in the middle na alam yung papadala ko sa iyo, kinload niya yung aking cellphone para pag natanggap mo, eh parang galing sa akin, no? So actually, yan ang nangyari, analogy sa nangyari, no? Kasi imposible, no? Tinatype ko pa lang, then natanggap mo na pala nung tinatype ko pa lang ng 9:10 p.m. Babae, natanggap mo na pala ng 7:25, no? Ganyan kakwan yan, no? Na anomalous yan. Ito pa po, Valenzuela City. Kita nyo yung IP address na ginagamit, no? 192.168.0.2. At ito ay natanggap ng 1 hour 17 minutes before. Piniprint pa lang yung, hindi makapag-transmit yan habang piniprint. At siguro, yes, go ahead. Yeah, can you now conclude? Because Yes. Okay. Thank you. Okay. Okay. I'll just go through it. Okay. So ito kaya hindi mapakita ng COMELEC, no, yung transmission logs na galing sa telco na kinumit ni Chairman George Garcia mismo noong October 18, 2022 na ipapakita niya raw sa publiko yung mga transmission logs ng telcos. Hanggang ngayon wala po. At hindi nila mapakita dahil ito na pala yung dahilan. Mahalata na mayroon palang nagmanipula ng ating eleksyon. Okay? So, thank you very much. Yun lang po. Thank you, sir. Thank you, Sir Rio. Thank you. Yes. Yes. Our next, ang ikatlo nating tagapagsalita ay si retired Colonel Leonardo ODOÑO. Sinabi niya na kung may isang bagay na pinagmamalaki niya, siya ay PMA graduate of class 1964. Maikling panahon na nakilala namin si retired Colonel ODOÑO, napapahanga kami sa kanyang fearlessness, walang takot-takot. Ang ugat nito ang kanyang pagmamahal para sa bansa at ang matindi niyang nais na makatulong sa pagbabago ng ating bansa bago siya pumanaw. Ang fearlessness niya nahubog din sa kanyang mga karanasan bilang isang sundalo. The second lieutenant in the Philippine Army, he was sent to Central Luzon for combat duty against communist insurgents, was given combat promotion to captain by then President Ferdinand Marcos for meritorious performance against elements of the New People's Army. Sir ODOÑO? There he is.
Magandang umaga po sa inyo lahat. After our year-long research for the truth about the anomalous 2022 elections, our retired General ELISEO finally found direct evidence that Smartmatic, not the Philippine people, elected Mr. Marcos in conspiracy with COMELEC. Given that, I say Mr. Marcos is an illegitimate president. He has no legal authority, much less moral ascendancy to govern our country. 1 year that Mr. Marcos was in Malacanang, what has happened to our country? One, independent news reporting has it that we now have a criminal syndicate based in Malacanang, masquerading as the government. Number two, the pork barrel, already decided to be illegal by the Supreme Court, is back with a new name, Vita. Congressmen reportedly making up to 50% in total cut on the appropriation for an infrastructure project, including their cut on the contract price of the project as their commissions. Number three, the illegitimate president and his cabinet secretaries each has hundreds of millions of pesos in audit-free intelligence funds. Smuggling and illegal drug trade are back with vengeance. The Speaker of the House stopped the House committee hearing the smuggling and hoarding of onions, which brought the price to 150 per kilo, when the brother of the First Lady was named in the first and only hearing as partner of the Chinese, who was the principal in the smuggling of goods into the country. Number five, our national government debt was recorded at 13.7 trillion. When the brother, as of end of January 2023, our inflation rate is high at 6.1%. The price of rice, which Mr. Marcos budol the Filipino in bring down the price of rice down to 20 pesos per kilo, still at 50 pesos per kilo. This uncaring commander-in-chief of ours had the gumption to announce a huge cut in pension, including General Ellis in my meager pension, to avert what he said was a looming fiscal crisis facing the national government. Natanong tuloy ni General Magalong, PMA class of 1982, Mayor of Baguio City, who will lead our anti-corruption campaign with PMA graduates forming the core of the anti-corruption force, asking, bakit tayong kasundaluhan, handang mamatay para sa bayan? Bakit yung mga congressman at iba pang sa gobyerno ayaw bitawan ang bilyon-bilyon nilang pork barrel at intelligence funds? Kailangan bawasan nilang pension namin? Mga retired officers and men and those in the active service, hayaan ba natin ito? Ang tanong, bakit po natin narating ang ganitong sitwasyon ng paghihirap ng ating bayan at mga mamamayan? Ang sagot, dahil po ang ating corrupted election system at ang corrupt COMELEC natin do not make easy the election of competent Filipinos, those with moral compass, to do what is good for the people, not for themselves, as well as those with vision and capacity to bring this benighted land of ours to an era of sustained peace and prosperity and growth. And those with the to enforce drastic reforms in our decadent social, economic, and political order. Mahirap po silang manalo sa eleksyon kasi po wala silang pambili ng boto.
Ang nananalo sa eleksyon, under the present scheme of things, ay yung may resources para mamili ng boto at mabayaran ang Smartmatic at COMELEC para sila ang panaluhin. Then, kapag nakaupo na sila, magnanakaw sila ulit para mabawi ang ginastos nila sa nakaraang eleksyon at para maghanda ng even bigger campaign chest for the next election. Should I say, down with the political dynasties, down with the political elite that controls our election, our government, the economy, the happiest people of the country, everything and everyone. And so, after the disaster that the 2022 election was, I decided, being true to myself as the reformist and activist that I think I am, I must do what I can do to help stop this vicious cycle of election after election in our country being marked by anomalies. So after 4 months of futile waiting, the transmission of the 20 million votes counted by BCMs at central level and transmitted to the transparency server at COMELEC in only 1 hour. They decided to go to the Supreme Court for a writ of mandamus to prevent the telco exposing of cyber data on the 2022 election. I suggested to General Rio, let me take on the COMELEC myself so you, the trio, can focus on your Supreme Court of competition for mandamus. So on November 28, 2022, I sent COMELEC a formal request for the same proof of transmission of the 20 million votes the TNT trio failed to secure from COMELEC. I told COMELEC that I was making the request, and in doing so, I'm invoking my constitutional right of access to information of public concerns in the hands of a government agency under the Freedom of Information regime in the country. I reminded COMELEC that failure to provide the information I asked for in 15 days required by law is violating my constitutional right. And I warned the commissioners that I would file an impeachment complaint in Congress if they refused to respect my constitutional right. I made at least 3 follow-up requests, in each of which I reiterated my reminder that I was making the request in accordance with my constitutional right, and that should they violate my right, I would bring an impeachment case against them in Congress. The COMELEC commissioners ignored all those requests. So my decision to file an impeachment case myself. The TNT trio joined me as co-complainants. In early March 2023, 4 months after I sent my first of 4 letters to COMELEC, all without response, I said to myself, enough is enough. So I sent that a final demand to COMELEC, advising the commissioners they have violated my constitutional right, and therefore I was filing in Congress in 7 days my impeachment complaint against them. Finally, on March 20, 2023, Chairman Garcia wrote to ask me to take delivery of the transmission logs he was finally releasing to us, and that I should come to his office to personally take delivery of the documents. The post-transmission logs were vital evidence for us. General Rio, who offered to come with me, noted right away that the documents in the envelope were deception logs. Deception logs, I call them. Chairman Garcia, in the morning of March 23, even held a press conference to announce to the public he was releasing to me transmission logs that afternoon. Until the last minute, COMELEC was deceiving me
and the public that it was releasing the transmission logs to us. What was released to us that day was reception logs, which we did not need for our case build-up. Bakit po? COMELEC could not have given us any transmission log for any of those 20 million votes because, as General Lee has showed earlier, there were no transmissions made from VCMs at present level of those 20 millions. Those votes were non-existent. They were fake, F-A-K-E-D, pinake nila. They were fake votes. Pre-program na nila yan bago magsimula ang eleksyon by Smartmatic and COMELEC and transmitted illegally through a private network. So I started writing the articles for impeachment against the commissioners, including the grounds for impeachment for culpable violation of the Constitution and for betrayal of public trust. COMELEC violated their constitutional mandate to ensure honest, fair, and transparent elections. With the help of private lawyer who reviewed my draft for sufficiency of form and substance pro bono, we finalized the whole articles of impeachment March 23, 2003. Then I started looking for the congressman to endorse my impeachment complaint as required by law. With Congress already co-opted by the ruling party with only 3 Makabayan Black party list congressmen considering themselves as the opposition in Congress, it was not going to be a walk in the park for me to find a congressman endorser. Fortunately, Father Flavi, a friend of mine, referred me to former Congressman Nery Colmenares, the leader of the Makabayan Black. We had a first meeting with 3 prospective congressperson endorsers, 6/2023, for a briefing by General Rio for the prospective endorsers on how the 2022 election was rigged. We are now awaiting the availability of the prospective endorsers for one final briefing before the sign-off, I hope, on the impeachment complaint. I see this happening days after the SONA of the illegitimate president and the filing in a week after signing. That would put this filing in mid-August at the earliest, barring delays in the Committee on Justice's scheduling of our filing. Right off, I can see some, if not a long delay in Congress taking up our impeachment complaint. Congress, as a matter of policy and procedure, takes up the budget proposal of the executive branch as the first item on each annual legislative agenda. I suppose the Kawatans in Congress will examine the budget proposal in much more detail, not necessarily on the need for each budget item or reasonableness of amount appropriated. If I know the minds of congressmen, they could quarrel lengthily if silently for projects in their districts they could make the most money from. In terms of percentage of their shares in the approved project cost allocation, and in what their chosen contractors can pay them back in terms of commission. So we will have a further delay in getting our impeachment up for a prosecution in the lower house. With that delay, kikita naman mas malaki yung masiswerteng congressman natin. Kawawang bayan, kawawang Filipino. My mission is not complete though with the impeachment complaint in process. On my table are tasks to complement the GTTAN's self-mandated mission of helping prevent the subversion of the electoral will of the Filipino people, including, as a knowledgeable friend of mine said, what they, the Smartmatic and the incoming First Lady, did last summer to ensure
Mr. Marcos's victory and celebrate the victory less than 2 hours from close of voting on May 9, and to secure the contract for the 2025 elections for Smartmatic a few days after the May 9 elections. I will file a supplement petition with COMELEC following the TEMARIO's initial and supplemental petitions for the disqualification of Smartmatic from any contract in this country. My supplemental petition would provide proof that COMELEC's terms of reference for the contract for the AES for the 2020 election make Smartmatic as the only qualified bidder. My petition will also show as evidence a video of Mr. Marcos days after losing to Attorney Robredo in the 2016 election, saying Smartmatic is not selling election systems. It is selling the young system. Well said, Mr. Marcos, well said. Number 2, I will file a petition for a bureaucratic officials persona non grata and ban them from entering the country. And then I will find ways, hopefully with GTTAN support, to announce to the world that Smartmatic has been banned from doing business in the Philippines so that other countries can have legal basis for those countries to ban Smartmatic from theirs. And I will reiterate a face-to-face request I made 2 months ago to Senators Ontiveros and Pimentel to file a resolution for the Senate to investigate the anomalies in the 2022 election. Pero bago po ako magtapos, hayaan po ninyo akong magpahayag ng daing at kiusap. Ako po ay 80 years old. Si General Rio, 78 years old. Hindi po namin ninyo na kaming dalawang matatanda na dapat ay hindi na sumasali sa mga political issues na mga at naglalagay na lamang dapat sa aming comfort zones sa kukunti ng lamang panahon naming naiiwan sa mundong ito. Ay nakikibaka pa rin. Nasaan po ka ang ating mga kabataan? Nasaan na sila ang nasa front line ng ating laban para sa inyong kinabukasan tulad ng ginawa ko noong 1986. Vice President Lenny, nasaan po kayo? Kayo na lamang po ang nakikita namin makakatulog ng malaki sa laban namin ito para sa bayan. Hinihintay po namin kayo. Kayo po sa opposition, mga talunan dahil sa dayaan ng 2022 election, bakit po ayaw niyo kami samahan? Samahan niyo po kami sa laban para sa katotohanan at katarungan. Kayo po ang aming binoto dahil kayo po sana ang magbibigay sigla at lakas sa ating laban para sa bayan. Kayo pong nakakaraming mga kababayan natin. Kung hindi man po ninyo kami na maasahan sa laban namin, masasamahan sa laban namin ito, sana po magsasama-sama tayo sa darating na tunay na laban ng masang Pilipino. Ang mag-people power tayo kung sakali pong ayaw bumitaw sa pangyarihan ng taong hindi naman natin binotong presidente. Lalaban po tayo para sa katutunayan, sa justisya, para sa atin at para sa bayan. Sabi nga po ng isang sumulat ng post sa social media na dapat nating isa-isip at isa-puso. People power is more powerful than people in power. At sa inyo pong mga Pilipino na naninirahan na sa ibang bansa, sa malalayong bansa, na patuloy ang masidhing pagmamahal sa ating bayan. Ay kapiling natin sa forum na ito in spirit, if not in person, bilang mga kasapi ng Global Transparency and Transformation Advocacy Network na nag-organize ng forum natin ito. Sila natutulong sa ating bayan against this subversion
of the critical will of the Filipino people nangyari noong 2022 election natin in a much bigger scale than past elections. Marami pong salamat sa inyo. Pagpalain po kayo ng may kapal sa patuloy niyong pagmamahal at pag-aruga sa bayan ninyong tinubuan. Salamat. Salamat po, Sir ODOÑO. I suppose, can we just have a just 3 minutes break? I think we have been taking in so much. Just 3 minutes break.